earrings o kaha. Di na po na maayo ang bangag sa inyong earlobes tungkol sa heavy earrings or gauges. Kana to, Simon? Appeal sa mga fab accessories sa mga girls ang dangling earrings. Gani si Elizabeth Holistico, bata pa lang, hilig na niya kini. Busa kadugayan na problema siya kay nabitas na ang iyang dunggan. Modernong solusyon sa problema ni Beth ang Earlobe Repair. O dati, dalaga pa ako. Hilig jud na ko ang mga dagkong iyong samaani. Then pagkadugayan, nakuha na ako nga, hindi ako derang bangag sa kong dalunggan. Pangit na siya tanawang dili na bagay mga earrings o dagko. Ang earhole repair, ito yung pagkuklose ng butas ng tenga na before malaki. Ikan sa dakong bangag sa dunggan, back to wearing danglings na si Beth, human sa iyang earlobe repair. O para sa mga mo-undergo sa maong procedure, kinahanglan lang ang proper aftercare. So one, aftercare would be taking of antibiotics, kung masakit, pain relievers. Dili lang nabitas tungkol sa dangling earrings ang pwedeng ayuhon. Kaya hasta mga extreme cases, sama sa gisuotan ng earplug gauges, pwede sa maayo. After full recovery, pwede na sa musuot ng earrings human sa 2 ka bulan. Likayan lang ang pagsuot ng sobra kabugat ng earrings to avoid doing the process again. Alang sa Kikay Box, ako si Marjorie Dali. This portion is brought to you by LPA Ambulatory and Cosmetic Surgery Center Incorporated.